O Badyong, nakasalampak ka na naman sa sahig. May upuan naman dito. Bakit hindi ka dito maupo? Dito lang muna kuya. Gusto ko lang sa malamig na semento. Grabe, siksikan kanina ano. Kapag ganitong Sabado talaga tapos umaga, dagsa ang mga mamimili. Oo nga kuya. Bakit kasi ganun? Sana hati-hati na lang yung dating ng tao. 10-10, ganun. Hindi yung dagsa tapos ubos lahat gaya ngayon. Kung pwede nga lang sana kaso hindi. Magpasalamat na lang tayo at marami tayong customers. Sa bagay kuya, makapag-refill nga muna ng paninda. Naubos yung sachet ng instant coffee. Yung bigasan, halos simot na din. Magmerienda ka na muna habang walang tao. Kapag nagsunod-sunod na naman yan, kahit pag inom ng tubig, mahirap na makatsyempo. Hindi na kuya, malapit din naman ng magtanghalian. Saka busog pa naman ako. Lalabas na lang muna ako ng paninda. Ikaw ang bahala. Kuya, kain na. Sabay na tayo. Ayoko ng ulam Nilagang baboy, ang init-init. Sarap kaya. Lalo na kapag sinawsaw ko sa patis na madaming tinadtad na sili yung baboy. Solve na solve ako dito kuya. Mabuti naman. Hindi ka naman nananghalian kuya. Baka magutom ka. Kakain na lang ako ng pansit at halo-halo dyan sa karinderya mamaya. Wala namang bumibili kapag oras ng siesta. Parang masarap kumain ng halo-halo. Sige. Ibibili kita. Hindi na. Dalan mo na lang ako kuya. Gusto ko din Oo ba? Ikaw pa. Paragdag na lang ng 2 kalamansi sa pansit. Salamat! Ay, tapos ng oras ng tanghalian. Punong-puno pa din ang karinderya. Dapat pala nagpabili na lang ako ng pagkain kay Badyong. Psst! Pogi! Masarap kasi pagkain dito, kaya laging puno. Dito ka na. Patapos na din ako. Uy, salamat Kaya lang, pinaupo mo ako dito tapos iiwan mo din pala ako. Ang drama naman ito. Talaga namang mag-isa ka lang. Pero sige na nga, samahan na kita. Mukha namang malaki kang sumubo. Mabilis kang matatapos. Paano mo naman nasabi? Malaking tao ka kasi. Ano nga pala pangalan mo? Ronnie. Ikaw? LV. Ngayon lang kita nakita dito. Saan ka nagtatrabaho dito? Diyan lang sa Betchay. Yung malaking grocery dyan sa Bukana? Oo. Anong trabaho mo dun? Kargador? Oo. Tindero, ganun. Pareho pala tayo. Kargador ka din? Parang ang sexy mo naman, kargador. Ikaw ha? Kakakilala pa lang natin, ang bobola ka na agad. Tindera. Tindera ako dito, gaya mo. Tindera ng ano? Gulay. Diyan, kay Aling Ponsa. Matagal ka na dyan? Bago lang din. Wala pang 1 buwan. Uy, kailangan ko nang bumalik sa tindahan. Malamang hinahanap na ako ng amo ko. Sandali. Kunin ko muna number mo. Bilisan mo. Ito naman, hindi pa kanina hiningi. Kuya, laki ng ngiti mo Mukhang masarap siguro nakain mo. Oo. Kakain nga ulit ako bukas dun ito. Ito na yung pansit at halo-halo. Kainin mo na at baka lumamig yung pansit. Dabis ka talaga kuya. Kakain na naman Saya! Badyong, check mo nang mabuti Baka hindi mo na ipadlock ng maayos ang tarangkahan. Nakapadlock na boss. Saradong-sarado na. Susi boss. Maaga ka bukas Badyong Marami tayong deliveries. Lagi naman boss. Pagdating mo bukas, nandito na ako. Ayos. O siya, ingat. Ikaw din boss. Grabe naman si ate. Bakit naman? Tinanong ang presyo ng kalahati ng paninda natin. Tapos hindi naman pala bibili. Bakit daw? Baka naman nasungitan sa'yo. Hindi po. Iikot lang daw muna siya. Babalik din yun. Tayo ang pinakamalaking grocery dito. Basta Badyong, importante na lagi tayong mabait sa customer. Kasi nga, customer sila. Sila yung dahilan kung bakit tayo may negosyo. Alam mo kuya, kakasabi mo yan sa akin, pinaniniwalaan ko na. Gaya nung kanina, nung sinabi ni ate na iikot lang daw muna siya, sabi ko, wag masyado.
Baka kasi mahilo siya. Sira ulo ka talaga. Kumain ka na nga ng tanghalian. Gutom lang yan. Sabay na tayo, boss. Doon ako ulit kakain sa karinderya. Busin mo na yung tinola. Madali akong kausap, boss. Paborito ko yata yung tinola. Lalo na kung bagong pitas yung papaya at maraming dahon ng sili. Nani Gaski? Uy, hi! Oh, ang aga mo yata. Inaabangan mo ako, no? Halata ba? Oo. Naka-order ka na ba? Hindi pa. Sabay na tayo. Ano bang gusto mo? Laing na lang. Masarap yung laing nila dito. Sa kakanin, syempre. Soft drinks din sana, pero wag na muna. Mahaba na yung lista ko dito eh. O siya, sige na. Umupo ka na dyan. Ako nang bahala. Pakisabi na lang, lista yung sa akin. Ang dami naman yan. Mauubos mo lahat yan? Mauubos natin. Inorderan kita ng pork chop. Kapartner ng laing mo. Binilhan din kita ng soft drinks. Last na yan. Masama kasi sa katawan yan. Bukas, magbabaon ako ng juice. Ang gastos mo naman. Isang klase lang ang ulam ko lagi. Naka-budget kasi ang pera ko. Huwag mo nang isipin yun. Libre ko na yan. Uy, seryoso? Nakakahiya naman. Oo Ang nga. dami nito. Kain na tayo habang mainit pang ulam at kanin. Grabe. Parang fiesta. Ikaw na naman? Bakit? Magsasawa ka na ba sa mukha ko? Uy, hindi ah. Hindi talaga. Pogi mo kaya. Ano yun? Wala! Sabi ko kung may messenger ka. Meron. Okay ito. Hindi ko naman mahanap. Wala ka kasing internet. Sorry naman. Wala kasi akong load. Ano pa number mo? Pasahan kita? Hoy, ano ba yan? Nakakahiya. Nung isang araw, nilibre mo na ako ng pananghalian. Ngayon naman, papasahan mo ako ng load. Sus, ayos lang yun. Pero kung ayaw mo talaga... Eto naman! Nagpapapilit lang naman ako. O yan, okay na? Salamat sa load, Ronnie. Oh, ang aga mo yata. Maupo ka nga dito. Ang seryoso naman. O yan, nakaupo na po. Ronnie, sweldo kasi ngayon. Nagbabayad ako ng utang ko. Wala na daw akong utang kasi binayaran mo. Yun ba? Oo nga, binayaran ko na. Grabe ka. Ganun ba kalaki yung sweldo mo? Araw-araw mo akong nililibre. Dinadalhan mo ako ng groceries. Binayaran mo yung utang ko. Nagpapasalamat naman ako pero parang yung buong sweldo mo, inubos mo na sa akin. Ayos lang yun. Ang laki sigurong magpasweldo ng amo mo. Lipat kaya ako sa inyo. O sige pa, kailangan nga namin. Seryoso? Oo nga, Ipasok mo ako ah. akong bahala sa'yo. Anong hanap, miss? Ay, wala akong bibilhin. Nandyan ba si Ronnie? Oo, ayun oh. Nasa likod ng kaha. Boss, Oh, may naghahanap sa'yo. uy, LV! Badyong, papasukin mo naman siya. Miss, pasok ka daw. Pwede ba yun? Oo naman, sabi ni boss eh. Pasok ka na nang maisara ko tong pinto. Uupo ka. Anong gusto mong merienda? Naku, wag na. Baka abutan tayo ng amo mo. Dapat nga, hindi mo ko pinapapasok dito eh. Baka mapagalitan ka. Mawalan ka pa ng trabaho, kasalanan ko pa. LV? Ano yun, Ronnie? May sasabihin sana ako sa'yo eh. Nako, wag mo kong uutangan. Ubus na ang sweldo ko. Hindi naman, ikaw talaga. Eh ano, may gusto ka sa akin. Alam ko na yun. Ano ka ba? Sobrang halata. Well, oo, totoo naman yun. Gusto ko din naman sabihin sa'yo pero may sasabihin pa ako. Meron pa? Ano nga? Ako ang may-ari nitong grocery. We? Hindi nga. Oo nga, sasabihin ko naman talaga sa'yo. Hindi lang ako makakuha ng tiyempo.
Kanina pa tahimik ka. Bakit? Wala lang. Napapaisip lang. Ano na naman ang iniisip mo? May problema ba? Bakit ako, Ronnie? Bakit hindi? Ang layo naman ang agwat ng estado natin sa buhay. May-ari ka ng grocery. Ako, tindera lang. Bakit hindi ka maghanap ng katulad mo? Ikaw gusto ng puso ko eh. Uy, kinikilig. Nakakainis ka! Wow! Sarap na naman ang ulam. Sinigang na bangus na maraming kangkong at sili. Alam mo, boss, wala nang dumating si Ma'am LB. Ang sarap lagi ng pagkain natin. Matipid pa! Uy, Ma'am LB. Iba talaga pag sariling luto. Masarap dahil hindi tinipid. Mura pa! Kaya mahal na mahal kita. Ikaw talaga? Bolero! Mahal, magpahinga ka muna habang wala pang bumibili. Mamaya na, kapag sarado na tayo. Mag-aayos kami ni Badyong ng mga paninda. Lalo na yung mga delata. Sisilipin namin yung mga expire dates para maunang maibenta. Sayang naman kung abutan ng expiration. Basta kapag napagod ka, magpahinga ha. Ikaw ang magsiesta muna. Ako nang bahala dito sa kaha. Dear love, marami ang hindi makapaniwala. Isang tulad ko, piniling pakasalan ang isang tindera. Hindi raw kami bagay. Pero sa akin, kailanman hindi sa propesyon na susukat ang tunay na halaga ng isang tao. Hindi sa itsura, hindi sa diploma, at lalong hindi sa estado sa buhay. Pinili kong mahalin ang babaeng marunong magsikap at mag-alaga ng buong puso. Sa mata ng iba, tindera lang siya. Pero sa akin, siya ang babaeng nagbukas ng mundo ko sa tunay na kahulugan ng pag-ibig. Ngayon, masasabing isa ako sa pinakamaswerteng lalaki. Dahil ang babaeng tindera sa paningin ng mundo, ang reyna ng puso ko. At ang babaeng habang buhay kong ipagmamalaki. Metro's number one. Metro's number one. Love Radio.